Hello mga ka-gray, welcome back sa aking channel. Kumusta kayo? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan. Sa episode na to ay nais kong ibahagi sa inyo kung paano nga ba natin labanan ang lapnos o anthracnose at kung paano natin ito maiiwasan. So, merong prevention dyan para ito ay maiiwasan. So, panoorin ang video mula umpisa hanggang sa dulo dahil ibabahagi ko rin sa inyo kung ano yung mga produktong aking ginagamit. Mga epektibong produkto na ginagamit na pang prevention at panlaban sa sakit na lapnos o anthracnose. No. Siyempre, bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang mag-like, subscribe at bell all na rin para lagi kayong updated sa videos na ating i-upload. Okay. So una, pag-usapan muna natin kung ano nga ba yung dahilan bakit merong lapnos o anthracnose sa ating tanim na sili. Anong dahilan? Unang-una, ano nga ba yung sanhi ng anthracnose? Based sa aking research, ito ay isang uri ng fungus. Okay, fungus. So, pag kinapitan na ng fungus ang ating pananim na sili, ito ay unti-unting mabubulok. Okay, so far sa nakikita natin dito sa ating pananim, okay, sa ngayon wala pa namang lapnos. Okay, so dahil natuto na tayo noong nakaraang taon, tinamaan tayo ng husto. Okay, so yun ang ibabahagi ko sa inyo, i-share ko naman sa inyo kung paano ko nilabanan at kung paano ko napuksa ang lapnos sa ating silihan. Kaya huwag kayong maniniwala na walang gamot ang lapnos. So merong gamot, merong prevention at pwedeng mapuksa ang lapnos sa ating mga pananim na sili. Okay, halimbawa meron ng tama ng lapnos, no? Malala na o kaya kakaumpisa lang. Ang gagawin na lang ninyo ay tanggalin yung mga may tama na, no? Tanggalin lahat, alisin. Okay, lahat ng bunga, okay, para sunugin pagkatapos niyong makolekta. After noon mga ka-agri, kailangan sa umaga bago pumutok ang araw ay makapag-spray na kayo ng fungicide. So ano-ano yung mga fungicide? Marami ho. Merong copper base, okay, may mancozib. Kaya lang hindi na ako gumagamit nung kulay blue dahil ang hirap yung may kulay blue na fungicide dahil ang hirap pong linisin. Okay, mahirap po kumakapit, tumatagal kahit ho matapos na yung cropping, andyan pa rin yung kulay bughaw sa ating pananim, kaya hindi na ako gumagamit ng ganoong fungicide. So nagpalit ako ng brand. So pagpatuloy lang natin, halimbawa nakolektan nyo na yung mga may sakit, may lapnos, sunugin yun at saka sa kinamagahan bago pumutok ang araw, kailangan nakapag-spray na kayo ng fungicide kung anong merong available kayo. Okay, so mamili kayo kasi merong dalawang klase ang fungicide, merong preventive at saka merong eradicant. Yung eradicant yan yung gagamitin dapat para makontrol or mabawasan man lang yung lapnos. Okay, so kung nakapag-spray ka na ng fungicide sa umaga, kinahaponan or sa dapit hapon bago magabi kaya sa gabi, kailangan mag-spray ka na ng foliar na calcium. Okay, o kaya calcium boron kung meron kayo. Kasi nga yung lapnos ay kakulangan ng calcium. Okay? Kasi pag may calcium na yung mga pananim natin, yung tanim natin, bihirang kapitan ng lapnos yan. Kasi matibay siya. Okay? So, sa ngayon, ay papakita ko sa inyo yung mga produktong aking ginagamit. Para naman makabahagi ako sa inyo kung ano yung mga produkto na aking ginagamit. So yung fungicide na ginagamit ko, ito Magic
ng Bioagronica. So may bago ng pangalan ito ngayon, Mahika. Okay, dati Magic, ngayon Mahika na. So matagal na ito. Ito matagal na itong ginagamit ko, mahigit isang taon na, kaya lang hindi naubos dahil meron pa akong isang ginagamit na fungicide. So salitan sila. Okay, so maganda rin ito dahil tipid. Okay, 10 ml lang bawat sprayer na tank load. Okay, 16 liters, so 10 ml. So yan yung ginagamit ko. Salitan dito sa isa ko pang ginagamit, itong Antica. Okay, ito ay certified organic din. So nagustuhan ko dito sa Antica dahil meron na siyang kasamang calcium. So hindi ko na kailangang mag-spray ng calcium kinahaponan after natin tirahin ng fungicide sa umaga, kasi meron ng calcium itong fungicide na yung pangalan ay Antica. So ulitin natin, ano nga ba yung dahilan bakit kakapitan ng lapnos? Kakulangan po ng calcium. So yung calcium naman na ginagamit ko ay may dalawang klase. Okay, so merong purong calcium lang. Okay, ito Speed Flow, papakita ko na sa inyo. So hindi ako sponsored ng mga produktong pinapakita ko, pinapakita ko lang kung ano yung mga ginagamit kong pang spray para sa labanan at para maiwasan ang sakit na lapnos. Okay, ito purong puro na calcium itong Speed Flow. So nabibili ko ito online. Ang isa pang ginagamit kong calcium ay calcium boro naman. So ito yung isa ko pang ginagamit na calcium. Ito yung calcium boron na Grumor. So gawa ng Sagrex. So itong apat na produktong ito, ito lang yung ginagamit ko sa ngayon. Dalawang klaseng fungicide, Magica ng Bioagronica at Antica. Okay, isang ay mga organic puro itong mga fungicide na ginagamit ko. So yung online store natin sa Lazada, hindi pa tayo nakapag-cater ng customer, no? Hindi pa ako nakapagpadala. Meron tayong mga produkto nito, no? Itong Mahika ng Bioagronica ay meron ako, kaya lang inuuna ko yung mga pananim natin, ha? Inaalagaan muna natin, saka na ako magbebenta online ng mga produktong ginagamit ko, para naman maibahagi ko sa inyo yung mga produktong epektibo, okay, na ginagamit natin sa ating mga pananim. So itong Magic Mahika, meron tayo nito. Okay, so pwede nyong i-message sa baba o mag-message kayo sa personal na aking Facebook account na yung makikita sa screen upang pwede nating ibahagi yung ating produkto sa inyo. So ito lang, yun lang yung kung paano natin maiwasan at labanan at paano natin puksain yung lapnos. Ganun lang, fungicide at saka may sapat na calcium. Yung calcium ko, application ko ay every week. So weekly ako nag-a-apply, nasa araw ng Miyerkules. At saka yung fungicide ko, kahit wala akong makikita, nagprevention ako, weekly din ginagawa ko. Take note po, no? Huwag po kayong mag-abono ng sakaling mayroong tama ng lapnos o anthracnose ang ating pananim na sili. Huwag na huwag ho kayong mag-abono, lalong-lalo na kung yung abonong i-apply ninyo ay may kasamang urea or urea itself, dahil sa yan ay nakapagpalambot ng ating mga pananim at lalong babagsak, lalala ng tuluyan yung ating lapnos. Kaya alisin muna natin, puksain muna natin yung lapnos, saka tayo mag-a-apply ng ibang abono, especially yung urea. Okay, yung mataas ng content ng nitrogen na abono. So maliban sa calcium, dahil kailangan ng ating
tanim na sili ang calcium para labanan ang lapnos. Okay, so yun lang muna ang ma-share ko sa inyo, at saka huwag kalimutang mag-like, subscribe, mag-comment na rin kayo para baka sakaling meron kayong mga kaalaman, matuto naman kaming mga ibang farmers, yung mga ka-agree natin na nagsusumika para sa magkakaroon tayo ng mga magandang pananim. Maraming salamat at mag-agree na tayo.